welcome back to my channel. It's me, Pilipina Dutch Vlog. Today's vlog is mag-unboxing tayo ulit ng ating Christmas packet or tinatawag nila dito sa Netherlands na Kerst packet. So, or sa English is Christmas package. So, ayan guys, meron ako ditong box na isa pa. So, nung Monday ng gabi is daladala ko to. Ayan. Ito siya, malaki. Iba siya doon sa isa. Ayan siya guys. So dito pala sa Netherlands is normal lang pala guys yung every Christmas nagbibigay sila ng Christmas package, or kung hindi naman tawag doon party. So dalawa lang ang pinagpipilian na party. Depende sa boss kung anong decision niya. Kung Christmas party ba or package. So ayan, dahil ito ang na-receive ko. So we have a package. So ngayon si hubby ko is walang package kasi meron silang party, big party. So malaking party ang sa kanila kasi maraming employee. Dati doon sa dati yung trabaho nakaka-receive siya ng package. So ayan guys, bubuksan natin ulit siya. Papakita ko sa inyo kung anong laman nito, or excited na rin akong malaman kung anong laman nito. So normal lang pala yun dito sa Netherlands na maka-receive ka ng package pag nag-work ka sa labas or sa isang company. So ayan, dahil dito wala naman na dati nagbibigay din sila ng bonus, pero ngayon sabi ng aking hubby hindi na daw ginagawa yun ngayon. So ngayon every year nakaka-receive ng Christmas package or yun nga, party. So ayan, magdidesisyon yung boss kung anong gusto nila, party or package. So we have a package. So bubuksan natin kung anong laman ng mga ito. Ayan. Yung una kong package is Ayan, yung una kong package is nandun. Ayun. Hindi ko pa naliligpit. So sisimulan na natin ang pagbukas nito. So sobrang excited ko nang may package kasi first time ko nga, dahil bali second Christmas ko na to dito sa Netherlands. Hindi pala, third na. So before din naman ako nagtatrabaho, kaya wala naman talaga akong ma-receive. Pero pag nagtatrabaho ka sa labas or sa company, makaka-receive ka ng Christmas package. So ayan na guys, simulan na natin ang ating pag-unpack nito. Titingnan natin kung anong laman. So ingat-ingat lang po tayo sa knife. So ayan. So excited ako makita kung anong laman. Kasi hindi ko pinabuksan sa hubby ko dahil sabi ko, hindi ko siya binuksan kagabi. Sabi ko, wag mo nang buksan. Ayan na tayo guys, mag-isa na tayo magbukas nito kung anong mga laman. Doon to sa isa kong trabaho guys, sa isang company. So bali dalawa yung tinatrabahuhan ko. So the more employer, the more you have a Christmas packet or first packet. So yung ito siya. Ayan, chips. Chips pala dito. Meron kaming ayan. So ayan tayo guys, kado. Pwede pupunta ka dito sa lugar na to at meron ka ng 350 euro discount na maka-enjoy mo yung pagpunta mo sa Center Park. Ayan, ito pwede mo siyang gamitin. Tada! Ito yung candy ng Dutch. Ayan. Hindi ako dito mahilig. So, meron kami snack room. So, ayan, snack room guys. And, meron tayo ditong pancake. So, ayan, may pancake tayo guys. Nagawa tayo ng pancake. Meron dito tayong parang bread siya, pero di ko pa ito na-try. Ayan. And, meron tayo ditong marshmallow for barbecue. Ayan na siya. Caramel sugar. And meron tayo ditong Chocomilk. At meron tayo ditong Surco. So para siyang atsara guys. Ito is parang atsara. Ayan. Para siyang atsara dito parang atsara doon sa atin. Tapos ito yung sa kanila, sa Netherlands. At, meron tayong, tada, hindi ko alam ano to. Kersen
ayan, yeah. Peanut! Dun, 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 dun. And, ano to? Apple mousse cake. Ayan, apple mousse cake daw. So, pag-bake, pag-bake. So, meron tayo dito. Dun, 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 dun. Candy, Dutch. Typically Dutch po, guys. And, ano to? Finger food. So, ayan. Finger food siya, guys. And, Onyx. Ayan. Tantada! Apple mousse. So, ayan, may apple mousse tayo. Masarap yung apple mousse, guys. Palagi namin binibili. And then, we have here, stroop. Ayan. Stroop. Matamis siya, matamis. And, biscuits. So, ayan, kakaibang biscuit. Ano kaya to? Matry nga to later. Ayan, tantada! Cookies! Ayan, ito try ko yan mamaya. Kung anong mga lasa niyan. And then we have peppermint. Ayan. And we have apple. Yes, apple. Apple nut juice. And we have here, ayan, ito. Hindi ko alam kung ano to. Try ko ito mamaya. So, ayan. And tada! And meron silang message. Ayan. They'll proceed meet your first packet. We hoping that you are a lekker bang hot finito. Ewan ko. Ayan guys. Finish ang box natin. So ayan lang guys. Share ko lang. So hindi naman talaga ako nag-expect na meron ako matatanggap na Christmas sa aking tinatrabahuhan kasi nga first time ko magtrabaho dito sa Netherlands sa labas. So hindi ko akalain na meron pala silang ganyan. Akala ko wala. Kaya, surprise talaga ako na surprise. So, ayan na guys. I hope nag-enjoy kayo sa aking unboxing. So, bali pa lang malawa na tong unboxing. Ayan. Yun, sabi nga, mas magandang hindi ka nag-expect. Kasi pag nag-expect ka, tapos hindi naman nangyari. Mas, parang masakit. Pero kung hindi ka nag-expect, unexpected, parang ang sarap sa pakiramdam, di ba? So, ayan, hindi ko yan inaasahan na meron pala yan, ganyan sila. So, ayan guys, happy, nakakagaan din ng loob pag meron ka mga natatanggap na ganito, di ba? So, ayan guys, sana ma-enjoy nyo ang Christmas nyo and see you in my next vlog. Don't forget guys to subscribe on my channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. At pa-like na rin po and pa-share and bye-bye. God bless you guys. Bye-bye.